Hello guys, at dito ako ngayon sa tabing dagat ngayon. Sumama ako dito sa tropa kong mag night spear fish. So maglalangoy sila, ako wala akong dalang flashlight. So sumunod lang ako dito sa tabing dagat. Ayun na sila guys, oh. So dito lang ako sa tabing dagat. Maninilaw na lang ako. Yan. Linaw ng tubig guys, oh. Linaw. Guys, oh, linaw ng tubig. So ayun na yung dalawang kasama. May mga dala silang pamano. Ay, ano yun, oh. Ayun, oh. Nasa ilalim siya, oh. Yun siya guys, oh. Yun, oh. Kita nyo yan guys, to. Yun, oh. Yun pa. Yun, oh. Huliin natin guys. Tana baka sakmalin ako na. Hindi ko maano yan, baka ipitin ako. Sumunod yung aso guys. Andun sa kanila naglalangoy. Wala akong panlangoy. Paano kaya to? Yan po guys, oh. Yun, oh. Kita nyo? Linaw ng tubig, no? Grabe. Ito yung may aerial shot ako na ano, yung Labrador Beach dito sa Pangasinan. Yung unang vlog ko na yung Labrador Pangasinan aerial shot update. Ito yun. So maliliit naman kasi, kung malaki yan papatusin ko yan. Kumusta kaya yung dalawa? Andun sila guys, oh. Yun, oh. Wala pala akong pangpana. Dapat pala may dala ako. Dapat iniram ko yung kay Makmak. Guys, hindi na, oh. Oh, mas maliwanag. Tiger ko magano. Aga makadam anong tawag dito yung sa ano na to, mata-mata. Yun, mata-mata yung shell. So nakakain din to guys, sarap nito. Yun, ito na lang kukunin ko. Tama, ito na lang pala kukunin ko. Nakadalawa na ako. Sarap din to eh. Yun, oh. Yun. Pag ganito na nakita yung likod, yun kunin nyo na agad at sigurado yan. Uy, laki nun, ah. May isda yun, oh. Laki. Yun. Sayang yun, isda, oh. Walang pamana. Ayun, oh. Kung tawagin sa Pangasinan nito guys, ano man tawag nito? Limutan ko na. Biyael tawag dito. Ito na lang pala kukunin ko yan guys, oh. Yan. It's called mata-mata. Yun, oh. Yun pa, oh. Yun, ito na lang pala gagawin ko. Wala nga lang plastic. Koy, may plastic ako, eh.
Sayang walang plastic, no? Yun. Yun pa, oh. Yun, oh. Dalawa, oh. Sayang walang plastic. Paano kaya ito? Mawawala ito. Marami naglalabasan to ngayon, guys. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Dami, oh. Ayun, oh. Wow. Dami. Ito, sunod-sunod, oh. Wala nga lang, ano. Yan sa batya. Lagay muna natin sa batya. Sunod-sunod, dami. Yan ang gagawin ko. Ang plastic, eh. Saan na yun? Yun, oh. Wop. Saan na yun? Yun, guys, oh. Yun, oh. Sunod-sunod, oh. Isa, dalawa, tatlo. Saan na iba? Saan na yung iba? Apat. Yung, guys, oh. Kaya lang, ayoko yan. 6. Hala, patay tayo nito. Uulanin ata talaga. Yun, oh. Yan. Yan pa. Yan pa. Baka uulanin talaga. Uulanin na. Yung timing naman si ulan. Ito, guys. Ito, guys, inaayos pa yung gamit. Yahoo. Okay, inabot na kami ng ulan. So, continuous pa rin tayo. Hindi yan tutuloy. So, ayan na nga, kumatak na. So, ito na, ito na. Ito yung makita isla. Sa bandang lalim, may bandang malalim.
Parang lumalakas yung ano ng tubig ha, gumagalaw na. Kanina, ayun. Oop. Yun oh. Maliliit pa guys oh. Dati kasi ang lalaki na ito. Nung kami rito ang lalaki. Ngayon, parang maliliit siya yan guys oh. Maliliit nga guys oh. Tulad dati no. Ah. So yan pa. Mali pala. Kakulay lang pala ng shell. Kasi yung shell na ito kasi guys, kakulay ng bato yun oh. May ano, kasag. So. Yan kung po yun, nakakahilo daw yan eh. Pag kinain mo yun, nakakahilo daw yan. Pang klase ang lasa niyan. Hindi ko tuloy makita yung mga ano. Maganda sana sumisid kaya lang wala akong flashlight.